pakiramdam ni Rance, matalas na espada ang bumaon sa puso niya sa tinunan ni Kay. Ikakasal na ako, Rance? Huminto ng ilang segundo ang pagkinga niya. Ang bigat sa dibdib niya na hindi malang nabawasan sa ilang oras na lumipas mula na mag-usap sila ni Kyle ay na triple. Umurong siya na isang hakbang at wala sa sariling pinakawala ng dalaga. Tinutop tuman ito ang bibig at tumakbo patungo sa naghihintay na sasakyan. Hanggang makalabas na sa gate ang sasakyan at nawala na to sa paningin niya, mistula pa rin siyang estatwa sa gitna ng hardin. Hindi totoo ang narinig niya? Hindi. Hindi pa ikakasala mo ba ang kahulugan ng buhay niya ngayon? Naganap siya na makakapitan. Nang wala siyang naapuhap, kiniyom na lang niya ang mga kamay. Ngayon niya naiintindihan kung ba't ayaw magbigay ni Kay na impormasyon tungkol sa sahili o sa pamilya. Wala itong balak maging bahagi ng buhay niya dahil matagal na pala itong pag-aari ng ibang lalaki. Mula sa simula, meantime lover lang ang papel niya sa buhay ni Kay. Pansamantalang kasama habang hinihintay nito ang petsa ng kasal. Nagtagi sa mga ngipin niya. Ang galit ay para sa sarili. Ang laki niyang tanga. Kung itong nakalipas ng mga araw, walang gana si Ran sa mga activities. Ngayong araw na to na nasa beach sila, wala siyang hinto sa pakikisaya sa mga kamag-anak. Nailabas na yata niyang lahat ng pawis sa pakipaglaro ng beach volleyball kanina. Hindi pa na kontento. Nakipagkulitan pa siya sa mga pamangkin niya. Nakipaghabolan siya sa mga ito. Nakisali sa paggawa ng mga kastilyong buhangin hanggang karera ng mga bangka-bangka ang papel. Hindi niya rin pinalampas. Hindi niya binigyan ng pagkakataon ang sarili niyang mapag-isa dahil alam niya kung ano mangyayari. He would go back to the same miserable feeling. Tama na isang gabing pagpapahirap sa sarili. Tama na isang oras sa tumutulong shower habang ang tubig at luha nagahalo sa mukha niya. Tama na ang kahibangan niya sa pesting pag-ibig na to. Nasakit lang sa damdamin ng dala. Tama lang palang hindi kasaling emosyon sa mga affairs niya. Darito lang ang kahahantungan ng lahat. Too much pain. Rans iho. Nilingon niya ang tumawag, si Lolo Alfonso. Ang mga kids? O sisa nito tumupo sa tabi niya. Susunod din ako. Uminom lang ako ng tubig, lo. Bukas, aalis na naman ang lahat. Babalikan na rin ng Maynila nang di pa tayo nagkakausap ng sarili na may dapat ba tayong pag-usapan, lo? Kunwari, wala siyang alam. Di niya ipapahamak sa abuelo si Ian. Tahimik lamang tong tumango. Ang kutob ko, wala kang seryosong relasyon, Rance. Dahil minsan wala kang babaeng sinama rito. Pero gusto kong sa'yo pa rin manggaling. Don't you have a girlfriend, iho? Don't have, old man. I am single and handsome. Dinaan lang na niya ito sa birong lahat. Alam na niya kung saan patungong usapang to. Kung noon tutol siya sa ideya, hindi na ngayon. Wala na namang saysay ang buhay niya kahit para saan pa ang pagtutol. May pag-ibig pa ba siyang ipaglalaban? Ayon ang babaeng nagkaroon ng puwang sa puso niya. Ikakasal na sa iba. Ah, gusto niyang uminom hanggang lumabog ang araw. Ikaw lang ang binata sa pamilya, Rance. Do you know someone who can be my bride? Pinagaan niya ang tono para hindi mahalata na, na matanda na alam niya ang balak nito. This thing is serious, Rance. So am I gusto kong mag-asawa ka na. At itong babaeng, ipakilala mo ako sa kanya, lo. Pakilala mo ako sa babaeng gusto ninyong pakasalan ko. At malungkot siyang tumanaw sa walang hanggang karagatan. Punong-puno ng sakit at pait ang puso niya. I will marry her, anytime. Tsaka siya nagpaalam na magsaswimming na. Hindi na niya nakita pa ang pagsilay na makahulugang ite ngiti sa labing Lolo Alfonse. Mahigpit nang umapos si Kay Warren nang pagbuksan siya nito ng pinto. Isang oras pa lang siyang nakabalik ng Maynila at niya nais umuwi sa mansyon ni Don Felipe. Tumuloy siya sa bahay ng kaibigan. What happened? Hindi e, ba dapat nasa albay ka? Isang linggo ba lang? Hindi na nito natapos ang sasabihin dahil humikbi na siya sa dabib nito. Naman kay, e, hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo. Wala na yata ng oras na hindi ka umiiyak eh. At ka ng gabi para lang iyakan ako? Hindi niya to pinansin. Pupunta ko ng Grace Warren? Deklara niya kahit di siya sigurado kung yan nga ba ang gusto niyang gawin. When? Siguraduhin mo lang babalik ka bago matapos ang taning mo. Eh hindi mawawala sa akin ang isla? Matigas niyang sabi sa pagitan ng paghikbi. Maya-maya dumistansya na siya sa kaibigan. Tiniyo niya ang luha. Hinila siya nito paupo sa sofa sa may sala. Magpapakasal ka na? Tiyak ang pagtango niya. Kung nakapag ka na pala, bakit di mo paharapin lahat ng to? Meet the man. Oh, by the way, tulad ng bilin mo, pinadala sa akin attorney Santillan ang report tungkol sa soon to be groom mo. Di ka naman siguro magagalit kung binuksan ko ang sealed envelope. Concern na ako sa iyo gusto kong makilala lalaki. Alamin kung safe ka sakaling maging asawa ka na niya. Hindi interesado ng nagkibit balikat lamang siya. Wala siya sa condo unit niya ngayon. Out of town daw, ayon sa source ko. He is a good man, Kay. No criminal records. Thank God, hindi sadista. He is engaged in clean living, meaning drug-free, hindi alcoholic, at walang girlfriend. Litanya pa nito. Nagbaling siya sa kaibigan. Walang girlfriend? Ugly siya? Natatawang ginulong nito ang buhok niya. Fortunately, no. Women actually go after him. Papalit-palit siya ng babae? A womanizer? Di siya pinansiniwarin. Nasa linya ng computers at perfume manufacturing, ang negosyo ng pamilya niya. He is an IT specialist and also holds a degree in business. Presidential siya ng kumpanya nila. Great. Binasa mo ba ng buo yung report? Alap ko, hindi ka interesado. Kaya ako nang gumawa para sayo. sa iyo. Sa dali lang, kukunin ko envelope. You can check the pictures. Bukas na lang. Sabi mo handsome, di ba? Ani ang nahiga na sa sofa. Ngayon lang naramdaman ang pagod sa biyahe. Napahikap siya. Yeah, very handsome. Pinikit na ni Kay ang mga mata. Kahit pag Greek God ang lalaking yan, hindi pa rin mababago noon ang katotohanan na hindi ko siya mahal warin. May ibig sabihin ba ang bitter tone na yan? I love somebody. Hey! Naramdaman niyang tinatapik ni Tom Piskin niya pero ginupo na siya ng antok. Na magising siya, mag-uumaga na. Nasa kama na siya ni Warren at ang kaibigan niya abala sa harap ng laptop nito. Gising ka na pala. Tara sa kusina, tikman mo ang bagong discovery ko. New recipe ang tinutukoy nito. Madalas kasi nitong gawin yon. Mataas ang tingin nito sa taste niya kahit yung nasa culinary school. Pa sila sa Europe. Gusto ko magkwento ka tungkol sa escapade mo sa Bicol. Nagpaubaya siya sa paggila nito. Kailangan niya rin ng kaibigang mahihingha na miserable niyang pakiramdam. Isang oras na halos ang lumipas, nasa atik pa rin si Lance at walang direksyon ng tanaw. Tumuloy siya rito sa resort sa halip sa Maynila. Wala pa siya sa kondisyong bumalik sa dati at harapin ang mga responsibilidad na iniwan niya sa opisina. May isang araw pa rin natitira sa isang linggo niyang vacation leave. May tawag kayo, sir! Anong boses ni Manoy Fredo mula sa ibaba. Hindi siya tuminag. Tatlong beses na yata siya nitong tinawag para sabing may tawag siya. He gave the same order. Ang sabihin na caller na nakaalis na siya. Manoy Fredo, ang sabi ko kasi pakisabi na Si Don Alfonso ang nasa linya at pupunta raw dito. Napaayos siya ng opo. Si Lolo Alfonso? Bakit siya nito susundan sa resort? Gayong kakaalis lang niya sa Javier Manson kalinang umaga. Bababa na ako. In 20 minutes runs, nandiyan na kami. Huwag kang aalis. Tura naman ng abuelo. Base sa riyosong tono na hinuha niyang importante ang sadya nito. Di naman siguro siya ipapakasal ura-urada sa araw na to, no? Mapait siyang napangiti if marrying the woman would please the old man, he will do so. Manoy Rance, Tawag ng galak na tinig na Janet mula sa pinto. Tinakbo nito ang kinararoonan niya. Tangan ng isang envelope. Pictures mo. Nasa ng pasalubong ko at gift na cash? Naaliw na niyo niya ito at kinandong. Patingin nga ng mga kuha mo? Binuksan niya ang envelope and there. Tumambad sa kanya ang malaking darawan nilang dalawa ni Kay. Pakiramdam niya may dumaklot na naman sa kanyang puso. Nagbara ang lalamunan kasabay ng pagbigat ng dibdib. Habang isa-isang sinisipat ng mga larawan, naramdaman niyang nagiinit ang sulok ng mga mata niya. Nasa na siya? Innocent ang ni Janet. Umuwi na, honey? Hindi na babalik? Naparunok siya. Hindi malaman ang isasagot. Nang maulinigan niya ang pagdating ng isang sasakyan, inutusan niyang maglaro muna ang bata. Ibibigay kong gift bago ko babalik ng Manila. Okay? Tumango ito at tumalik pa sa pisngi niya. Pagkatapos ng ilang minuto, pumasok na sa kabahayan si Lolo Alfonse, kasunod ng driver nito. Sa itaas tayo mag-usap. Rance? Nagsalubong ang mga kilay na binasa ni Rance ang sulat na iniabot sa kanya ni Lolo Alfonse. Isang sulat kamay iyon. Alfonse, binabasa mong sulat ko sa mga sandaling ito. Isa lang ang ibig sabihin, Nauna na ako sa pareho nating patutunguhan, kaibigan. Ginawa ko ang sulat na to dahil nararamdaman kong pagod na ang aking puso. Ang totoo, matagal ko nang nais magpahinga. Sa may mga bagay na kailangan ko munang tapusin upang magawa kong lumisa na may katahimikan sa dibdib. Handa na ngayon ang aking apo, ang aking nag-iisang prinsesa na harapin ang anumang mga hamong darating sa buhay niya. Bagaman may kumpiyansa ako sa kanyang kakayahan, hindi pa rin ako lubusang matatahimik hanggat di ko natitiyak na may bagong pamilyang kakalinga sa kanya. Ayoko siyang iwan na mag-isa sa mundo. She may be 26 and now she seems tough but she's not. She's still a baby. My baby. My only diamond. Ayoko siya mag-isa. At ikaw, Alphonse, ipagkakatiwala ko sa iyong aking apo. Ito na sigurong tamang panahon para tuparin natin ang matandang kasunduan. Habang binabasa mo ito, ihanda ko ng lahat. Iiwan ko ng aking abogado sa testamento at kalakip nito ang sulating tutupad sa kasunduan natin sa panig ko. Kilala ko ang aking apo. Gagawin niyang nais ko dahil hindi niya nanaising mawala ang isna na pareho naming mahal. Sa panig mo, alam kong alam ano mo na ang dapat gawin. Goodbye, Alfonse. Please take care of my precious diamond. Felipe Juan Isang linggo bago siya namatay, nagkita kami, runs. Napabaling siya kay Lolo Alfonse. We talked about our old pledge. Biroan lamang. Tinanong niya ako kung sino sa inyong mga apo ko. Nais ko maging asawa ng apo niya ako sakali. At ikaw na pili ko. Hindi ko akalain na yun na pala ang huli naming pagkikita. Nabakas niya ang lungkot sa anyo nito. Binigay ng abogado ni Felipe ang sulat na yan nung dumalaw ako sa burol niya. At nang mismong araw na ang testamento niya, umalis ng manso ng pinakamamahal niyang apo dahil sa iniwan niyang addendum. Napangiti siya. Di mapigilang maaliw sa kabila ng seryosong usapan. Let me guess, ay niya magpakasal? Who would want to marry a stranger anyway? Magpapakasal sa isang taong hindi niya kilala? Huwag lang mawawala ang mana? Sarkasiko pa ang naging pagtawa niya. Pero tama si Alfonse. Hindi isusuko ng dalagang itong isla. Napaayos siya ng upo. Tumiim ang kanyang tingin. Kung ganoon, tinawag niya sa abogado ngayong araw lamang. Nahanda na siya magpakasal pagkatapos sa isang linggo. Tumawag ng aking abogado, ni Felipe. 30 minutes ago kaya ako naririto? Oh my God! Napatayo siya at hinagod ang bato. Bibiguin mo ba ako, Rance May kung ilang minutong napatidig lamang siya rito. Wala siyang maapuhap na isasagod. Mahabang katahimikan ng namayani sa pagitan ng maglolo. Wala ba siyang ibang choice? I mean, ako ba talagang kailangan maging groom niya, lo? Nasa addendum ang pangalan mo, Rans. She cannot marry someone else? Pareho pala kaming walang choice. Malapait na usal niya. Hindi niya kayang bigoy ng kahilingan ng abuelo at ang babae naman. Hindi nais mawala ang mamanahing isla. So, anong pangalan ng future wife ko, old man? Magaan ang tono niya, pero naroon ang sarkasmo. Diamond K. Diamond what? Masahol pa sa bombang epekto ng pangalang iyon sa sistema niya. Si K. Rance? Si K ang babaeng pinag-uusapan natin. Siya nga po ni Felipe de Hinares. At kung hindi ka babalik ng Maynila ngayon, mahihirapan kang hanapin siya sa Greece. She's heading there anytime tomorrow? Matuloy ng takbo ng kotse ni Rance patungo sa address na sinabi sa kanya ng abogado ni Don Felipe. Mula sa airport, tumuloy siya sa manso ng mga de Hinares. Subalit wala roon si Kay. Si Attorney Santillana sumunod niyang pinuntahan. Nagulat to na makilala siya. Di marahil inaasahan ng biglaan niyang pagdating. Itinuro nito si Warren, ang kaibigan ng dalaga na takbuhan nito at siyang nakakaalam kung nasan ngayon ang mapapangasawa niya. His heart swelled with love for the woman. Kaya pala gano'n na lamang pag-iyak nito. Nangungulila na pa marahil ito sa pagpano ng dolo. Pagkatapos ay nakatakda pang wala rito ang islang kinapapalooban ng mga alalang na is itong panatilihing buhay. At ngayon, ito na si Ran sa tapat ng gate ng bahay ni Warren. Sunod-sunod ang businang ang ginawa sa balit walang tugon. Wala yatang tao sa bahay. Marahas siyang nag-reverse. Handa na sanang umalis ng masalubong niyang isang paparating na sports car. Base sa ekspresyon ng lalaking driver, nagmagtama ang mga mata nila. Ito ang lalaking hinahanap niya. Rance! Naglahad sa ng kamay na magkaharap sila. Warren, right? Yeah. Inahagod pa rin sa rito ng tingin sa mukha ng tanggapin ng pakikipagkamay niya. Where is she? Saglit tong natigilan pero hindi na nagmaang-maangan pa. Naihatid ko na sa airport. Mahigit limang minuto na nakatayo lamang si Kay at napapabuntong hininga. Dapat may pumasok na siya sa loob ng airport at mag-check-in para sa biyahe niya patungong Greece. Pero di niya pa rin magawa. Nagdadalong isip pa siyang umalis. Paulit-ulit na nagre sa utak niya ang mga sinabi ni Warren kanina habang nakasakay sila sa kotse nito. Tamang kaibigan niya. Kung nakapag-desisyon na siyang magpakasal at di na magbabago pa, bakit hindi pa ngayon? Eh doon din naman patungo ang lahat, kaya bakit kailangan pang patagalin? Nagpakawala siya na isang mabigat na buntong hininga. Ano bang gagawin niya sa Grace? May isang Rans din ba roon na magbibigay kulay sa bakasyon niya? Napangiti siya na maalala sa isip ang masasayang eksena sa pagitan nila ni Rans. Napakabait nito. Napapitlag siya sa pagtawag ng mga pasahero. Dalawang ulit na napabuntong hiningang muli. Nagdesisong humakbang palayo sa halip pumasok na sa loob. Oras na para harapin mo ang lahat ng to, okay? Tuloy-tuloy ang hakbang niya patungo sa taxi na nag-aabang ng pasahero. Nagpahatid siya sa punto ni Don Felipe. Halos isang oras siyang naroon at kinakausap ang punto nito. Nagkwento siya, sinumbatan niya rin ito pero sa huli, ilid ng luha at binulong niyang mahal na mahal niya ito at sobra niya nang namimiss. Mula sa sementeryo, tumuloy siya sa opisina ni Attorney Santillan. Gulat na gulat pa to na makita siya. I have changed my mind, Tito Frank. Hindi na ako aalis. Ubigin siya ng kopya ng testamento at addendum. Nagpaunlak ito. Thanks, Tito. Aniya matapos itong iabot sa kanyang isang envelope. Sorry about last time. Kamusta ang empire ni Lolo? Liban sa naghihintay yung board sa pagdating mo, walang problema, Iha. I will show up. That's for sure. Uuwi na ako sa manson dito. Nasa pinto na siya na may maiisip siyang itanong. Ang sabi ni Warren, safe daw ako sa lalaking na piling lolo para sa akin. Since I trust you, I need your opinion too. Am I really safe with this man, tito? Kilala mo ba siya? Kumunot ang noon nito at tinitigan siya. Hindi pa ba kayo nagkikita? Umarko ang mga kilay niya. Hindi pa. Kaswal niyang sagot. Ang report, binasa mo na ba? Nasa na nga bang report na yon? Naalala niyang basta lang niyang sinilid sa maleta habang nag-aayos siya ng gamit sa bahay ni Warren kanina. hindi pa rin. Tumangu lamang ang abogado. Nawawalan din ba siya ng mana katulad ko, tito? Hawak niya ang doorknob ng tanongin iyon. Dito sumagot at nagkibit balikat lamang. Paano kung ayaw niya akong pakasalan? Ngayon niya lamang naisip yon. Masyado siya naging focus sa sarili niyang issues. Ngumiti sa si attorney Santillan. He will, Iha. He will. God, Matabang niyang sabi at lumabas na ng opisina. Pabagsak na na upo sa Kay. matapos siyang dumating sa manson. Kaagad kinuha ng mga kasambahay ang gamit niya at tiniakit sa kanyang silid. Pinaiwan niya ang kopya ng testamento at investigator's report. Tomato juice, iha? Nilingon niya ang kanyang yaya. Namamasa ang mata ng matanda habang hinahagod sa ng tingin. Halatang nag-alala sa kanya. Yes, yaya? I'm sorry kung pinag-alala ko kayong lahat. Sunod-sunod ang pagtango nito. Nakangiti ang iniwan na siya. Pagkalipas ng ilang minuto, nasa harapan na niya ang juice. Naglalambing na niyakap niya ito bago nagawang umalis sa tabi niya. The old woman here missed me. Tumawa pa to at niya po siya. Nalingonan niyang nasa bukana ng kusinang tatunay ng kasambahay at nakamasid sa kanila. Nakangiti ang mga ito. Magluto kayo ng masarap na pagkain. Nagbalik na ang prinsesa. Anang yaya niya. That's right. Nagbalik na ako. Hindi na ako aalis. Huwag kayong mag-alala. Iniwan na siya ni Yaya Josefina mamaya. Tomorrow, your life will change, kay? Anang isip niya. Bumuntong hininga siya at ginalang tingin sa kabuuan ng mansyon. Mayamay ay padarad niyang inabot ang envelope para basahin ang testamento. Dahil emosyonal siya nung araw na basahin yon hindi malino sa kanyang lahat. Pagkatapos ay ang addendum ang binasa niya. Kusang huminto ang mata niya sa pangalang nararoon, ang pangalan ng kanyang husband-to-be. Ranilo Javier? Napakarap siya na may isa pang pangalan siyang nabasa. Benvenido Alfonso Javier. Javier, Javier ang lolo ni Rans. Otomatiko ang pagbabago ng tibok ng puso niya. Nagkataon lamang ba? Pero hindi ba't parang, parang pamilyar sa kanya? Don Alfonso? Nagumigting pang lalo ang kabog ng dibdib niya. Hinablot niya ang envelope na kinilalagyan ng report at nang pasadahan niya ng tingin ang detalye, marahas siyang napasingha. It couldn't be. Sa nanginginig na kamay, kinapanya sa loob ng envelope ang mga litratong sinasabi ni Warren. Nang tumambad sa paningin niya ang mukha ng lalaki sa larawan, mas marahas sa naging pagsinghap niya. Si Ranilo Javier at si Rance ay iisa. Paano nangyari yun? Napalingon siya sa pinto nang marinig niya ang tila nagtatalong mga boses. Napatayo siya at hawak pa rin ang larawan. Yaya? Naghanap siya ng tao sa paligid. You can't stop me. Where is she? Nakaawang ang mga labing bumalik sa pinto ang mata niya dahil sa pamilyar na boses na iyon. Ang natatarantang kasambahay ang una niyang nakita. Ma'am, nagpilit po siyang pumasok. Hindi napigilan ng guardsa Nahigit niya ang hininga na magtama ang mga mata nila ng taong tinutukoy nito. Rance? Hindi naglago sa lalamunan niya ang pangalan. Nang hinanga kanilang mga mata, his eyes filled with readable emotions. Agony, tenderness, longing, desire. And when her tears started to fall, his eyes got misty too. E, hindi ko alam. Muli niyang naibulong. Tumungo ito at ngumite ng buong suyo. Her heart melted the sweetest way. Pero walang sino man sa kanilang humakbang para lapitan ang isa't isa. Mahal pa rin kita. Kahit mas pinili mong isla kaysa sa akin. He said softly. Nagsunod-sunod ang malaking patak ng luha niya. Niyoko niya mga litatong hawak. Ngumite pagkatapos muling binalik sa mukha ni Ran sa mga mata. Hindi siya nagkamali sa pangarang nabasa. Totoo nga, na si Rance. I don't know it's you. Usal niya sa basag na tinig. Nagkahalo ang samotsaring emosyon sa dibdib niya. Mahal pa rin kita, kahit ilang beses mo na akong sinaktan. Tila walang narinig na nito. Hindi nito inaalis ang tingin sa mga mata niya. Rance, mahal pa rin kita kahit wala ka nang ginawa kundi iwan ako. She sobbed. I'm sorry. Mahal pa rin kita kahit lagi ka nagsusori. Tumawa siya kahit namuluha. Nagsimulang humakbang papalapit dito. Si Rans na natili lamang sa kinatatayuan. Mahal kita kahit iyakin ka. Oh, she was loving and crying at the same time. Tinawid niya ang distansyang naghihiwalay sa kanila at nagpakulong sa naghihintay nitong mga bisig. Kuminto ang pag-ikot ng mundo nang maramdaman ni Kay ang mahigpit nitong pagyakap. At nang mariin sa nitong hinagkan sa noo, alam niya, hindi na siya nito hahayaang mag-isa. Hindi mabibigo ang lolo mo. I will take care of you, sweetheart. Kami na ang bagong pamilya mo ngayon. Nagpatuloy siya sa paghigbe sa dibdib nito. Nilabas niya ang lahat, ang sakit na pinagdaanan niya, ang kawalan ng katahimikan ng kalooban, ang pangungulila niya rito, ang lahat ng bigal sa dibdib niya na ilang araw siyang pinahirapan. Shhh! Hush, love. I'm here now. He was kissing her crown again and again. I love you, Ranilo Javier. Umungol ito at tina nagpo-protesta. Just trans, okay? Nangingiting pagtatama nito. Tumawa siya. But Ranilo sounds better. She teased and looked up. He kissed her hard on the mouth. She kissed him back without reservation this time. Sa bawat sandaling pinagdaanan at pagdadaanan nila, ang kanilang ugnayan mas narang lumakas at lumalim. Hindi na nila kailangan na mapag-ugnay na mga salitang nakasulat sa papel dahil ang kanilang pagmamahal na isapat na upang marating ang walang hanggang kaharian ng mga puso. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pakikinig.